Mayang gabi pag-usab, mga angkol ug mga ante. Tugutin isab ko ninyo na mga ina sa tagkatahuran. Magandang gabi sa iyo, sa inyo mga kabisyo. At sa ganitong oras siguro, inaantok ka. Hindi naman siguro, bawal antokin dito sa programa po natin. Kasi eto lang yung panahon na oras na kung saan, alam mo yung nag-iisip po tayo na, alam mo nung dati, di ba? Ito kasi nung nangyari dati. Di ba may mga gano'n, no? Sa ganitong oras na medyo wala na masyadong tao, tahimik na po. Pag nasa biyahe po kayo, konti na lang yung siguro yung tao. Ang kasama mo ngayon, kung ikaw ay taxi driver o kaya grab driver, pasahero mo lang. O kaya naman, pag ikaw din naman ay isang truck driver, kasama mo naman ngayon ang natutulog mong pahingnangte. Ayan, shout out pala sa driver ng VS Dizon Trucking ng Montalban Rizal kay Teteng and Lito. At sa mga pahingnante, sina Tambong at Bonbon, palaging nakatutok sa Love Radio. Ayan. At balik po tayo mga kabisyo sa pinag-usapan po natin, no? Ang personal hygiene. Yung kalinisan sa katawan po, no? Ang kalimpyo sa panglawas. At alam natin na may iilan po tayong mga kakilala siguro na hindi masyadong ganun. Pero napaka-importante po yan mga kabisyo. At basahin na po natin yung mga nag-post po, nag-comment po sa ating Totoy Bato official na page. Ano ang biggest turn-off sa boys? Ano ang biggest turn-off mo sa boys o kaya sa girls? Sabi ni Argel Colaste, ang biggest turn-off ko sa babae, yung may buhok sa kilikili. At nagpapawis ang kilikili from Tarcan, Baliwag City. Yan. Sabi ni John Every You, yung nagmumog tapos lunukin. Sabi naman ni Elbers Basco Palco, Toy, kanang bahog ilok na girls. Oh, grabe. Bahog yung kayo, no? Jobert Vertudazo, ating avid listener, no? Ang turn off ko sa babae, idol, Totoy Bato, yung burara sa sarili. Gusto ko kasi yung laging mabango at nag-aayos like sa idol ng mga taga Bulacan Overdrive, Grab drivers na si Tanya at Chinita. Yahoo! Ayan, sabi ni Arvika, Retsek, baho og ilok, Toy. Ayan, marami nang nagsabi, no? Bahog ilok, ayaw yun na. Sabi ni De La Luna Mendoza Ruth, mabaho ang kilikili at maitim. Grabe naman to. Oo, meron din si Umay na sa'yo. Amoy sibuyas, Toy. Unsa? Sabi ni Susan Anches, no? Ayaw ko sa lalaki yung marumi ang koko. Oo. Yols Carrion, kanang walay ligo, walay kaligo, Toy. Sabi naman Lizelle Hakulba, no? Pag sa lalaki, mahabang kuko, ayoko. Oho, Manuela Kama, sabi niya, bahog ilok o baba, tsaka yung konti lang ang size. Anong konti lang ang size? Sabihin mo nga kung ano yun. Sabi ni Rion Riz Biascaz, bahog ikop. Ano yung ikop? Ano call? Sabi ni Delon Alamon, no? Bad breath. Ayan. Lovejoy Serra, sabi niya, ayaw ko nang maamoy pag nagpapawis. Tsaka maasim na paa. Lami kayong kusion ng kigol. Ay nako. Ayan, sabi ni Argel JR Lazarte, baga og labong buhok sa private parts. Ganon. Ayaw mo yung parang gubat. Sabi ni Nery Hernandez, amba todo na to, total maligalig ako syempre. Brutal na to, itodo ko na din ang biggest turn off ko sa lalaki. Syempre, yung mabaho hininga, mabaho kilikili. Ang number one dyan, syempre yung putso. Ano yung putso? Ha? Ano yon? Pambihira naman to, Nere, ha? Lusion ko ang kigol mo, ha? Alam mo mga kabisyo, no? Ito na rin, ha? Ito na yun, ha? Bago tayo magtapos dito, ano bang kahalagahan yan sa personal hygiene, yung kalinisan po sa katawan, yung kalimpyo sa kalawasan.
Ang ibig sabihin, eto na yung masasabi ko ha. Sa kabuuan po, ang personal hygiene ay hindi lamang tungkol sa physical na kaayusan, kundi higit sa lahat ay tungkol sa pangangalaga sa kalusugan ng sarili at ng ibang tao. Siyempre, pag mabaho ka, yung ibang tao din magkakasakit. Oo, kung sa binisaya pa sa kinatibukan ang personal nga kalimpyo, dili lamang may tungod sa pisikal nga kahapsay kung dili labaw sa tanan, may tungod sa pag-atiman sa kaugalingon o sa panglawas sa ubang mga tao. Ito ay isang mahalagang bahagi ng pang-araw-araw na buhay na nakakatulong sa pag-iwas sa sakit at pagpapanatili ng maayos na relasyon sa kapwa. Pag mabaho ka, hindi maganda yung relasyon mo sa kapwa, di ba? Kasi walang lumalapit sa iyo eh. Sino bang lumalapit sa iyo nga nanimaho ang kagagwang? Dapat panatiliin po natin ang sarili natin na magiging malinis para iwas din po tayo sa sakit. Okay, no? Hanggang dyan lang po tayo. Huwag kalimutan, 9 p.m. hanggang 12 midnight na Monday to Friday. Pagka ng orasahan na gali, Totoy na Love. Kasama niyo po si Totoy Bato. Ingat lang po tayo, mga kabisyo. At amping lagi. Dinhi lang sa 90.7 Love Radio. Yon! Sasakyan si